So, ito na nga guys, yung pinahingi nila sa akin na washing machine. So, okay guys, so binuksan ko na yung kanyang drain. So, lilinisan ko na yung kanyang goma. Ayan guys, at yung kanyang motor. So, okay pa naman yung kanyang motor. Ayan guys, binigay sa akin ito dahil muntikan lang itapon. So, sinabi ko na hingiin ko na lang yung kanyang washing machine. Kasi ayun nga, hindi na daw gumagana. So, yan. Binuksan ko na yung kanyang makina. Yung kanyang drain pala guys, nilagyan nila ito ng damit dahil may tagas na. So, siniksikan nila ng damit para daw hindi daw tatagas yung tubig, hindi daw mag-drain. So, kapag i-drain daw nila, itinutumba nila itong washing machine. So, yan guys. So, ang ginawa ko, binuksan ko to, pinutol ko yung kanyang hose. Ayun guys, chinek ko na rin yung kanyang loob. So, nilinisan ko. Chinek ko baka may nakasiksik na barya or kung anong pwedeng may siksik dyan. Okay, so binuksan ko na to, inayos ko na, tinigyan ko, so okay naman. Trinay ko na rin itong kanyang timer. Okay na okay pa naman yung kanyang timer. Ayan guys, so ito naman yung kanyang drain. Yan sa papunta sa goma. So nilinisan ko na yung kanyang goma. Tapos ito yung kanyang motor. So okay pa naman yung kanyang motor, gumagana pa naman yung kanyang motor. Yan guys, so malambot. Hindi siya yung ibang motor na medyo mahirap iikot. So yan guys, yung sa kanyang hose pala guys, so wala akong available na pandikit. So i-try ko muna yung stick well. Kasi kailangan ito ng drain. So ang ginawa ko, lalagyan ko siya ng stick well sa itikit ko yung hinati kong hose kasi wala naman akong available na hose. So yun muna, kahit maiksi at least meron siyang drain. So ang ginawa ko dito guys, tinanggal ko na yung dati. So kinat ko na kasi medyo old na, meron na siyang mga butas. So dun na tumatagas pag mag-drain. So mababasa na yung buong sa ilalim ng makina. So hindi na sa shapes, hindi na siya safe. So kailangan nating tanggalin yung may butas. Ayun guys, so nailagay ko na yung kanyang hose. Okay guys, so stick wheel muna yung ginamit ko dahil wala nga akong available na pwedeng pandikit. Okay guys, ito na yung kanyang drain. Yun yung goma. So nilinisan ko na yun yung goma para sakto sa kanyang hulmaan tsaka yung spring. Ayan guys, kasi nung binuksan ko to medyo madumi talaga, kaya yun nga, nasabi ng dating may-ari, may tagas daw yung kanyang washing machine. So hindi nila nakita na ayun nga guys, may madumi na pala yung kanyang goma. Ayun nga guys, so binabalik ko na yung kanyang rubber para sa kanyang drain, on and off drain. Itetry natin yung kanyang drain. So makikita dito kung paano po nagpa-function. Okay guys, so pag ipinipihit yan, pataas baba po yan. Yan po yung pag ipinihit nyo po, patataas yan. Yan po yung drain. Okay guys, so pinagbabalik, yan po yung magi-stop po yung tubig. So ayun nga guys, so makikita mo guys na talagang old na washing machine to. So single tab washing machine. Yung mga ganitong motor guys, so matibay talaga ito. Okay, so yun nga yung drain tsaka yung konting dumi
So yan, papaganahin natin itong old na washing machine, single tab. Ayun nga guys, so naibalik ko na yung kanyang makina. Ngayon, itatry naman natin isaksak. So paikutin natin yung kanyang motor. Okay, so kailangan ko munang ibalik itong kanyang belt. O ayan na guys, ipipihit ko na itong kanyang timer. Ayan, so gumagana yung kanyang motor. Okay, so malakas yung kanyang motor talaga. Ayan, okay po yung kanyang ikot. Tapos i-try din natin na may tubig. Okay guys, so lalagyan ko ito ng kanyang tubig. Ayan guys, so nilagyan ko na yun ng tubig. So ipipihit na ang kanyang timer. Ayan guys, so ayan, napagana ko na yung muntik ng itapon na washing machine. So old washing machine na single tab po yan. Sharp po yung kanyang brand, so napakatibay talaga. Okay guys, so maintenance lang talaga pag may gamit tayong washing machine, so kailangan din natin linisan. So ito na nga guys, tinest ko na rin siya na may damit. So ginamit ko ng panlaba. Okay, so ayos. Yan, itatapon na sana, buti na ayos pa. Guys, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin yung like at hit mo na rin yung notification bell para update ka sa mga bago nating videos.